Magandang araw! Welcome to Daddy and Carol's Kitchen! Our recipe for today is how to cook Pancit Palabok! All we need are the following ingredients. 1 cup of shrimp broth, 1.5 cup of all-purpose flour, 2 knorr shrimp broth cubes, 10 cups of water, 3/4 cup of oil, 2 tablespoons of annatto seeds, 15 cloves of minced garlic, 1 medium size of chopped onions, 1/4 kilo of ground pork, 1 knorr shrimp broth cubes. For the other toppings, crushed chicharron, green onions, toasted garlic, ground pepper, cooked shrimp, hard-boiled egg, 1/4 kilo of pancit bihon noodles. First, ibabad muna natin sa tubig ang noodles para lumambot ito. Next, let's start extracting the color on our annatto seeds. Ilagay na natin lahat ang 3/4 cup of cooking oil. Ayan, I think okay na to. I-set aside muna natin. On the same pan, maglagay tayo ng konting annatto oil. Let's saute our garlic and onions. Kumuha lang pala ako ng konting garlic para dito. Pagkatapos, ilagay na natin ang ating ground pork. Let it simmer for about 2 minutes. Pagkatapos, ilagay na natin ang isang shrimp cube. Maglagay din tayo ng pinch of salt and pepper. Let us wait until mawala na yung water sa ating meat. Pagkatapos, iset aside muna natin ito. Sa same pan ulit, ilagay na natin yung natitirang annatto oil kanina. After that, let's put all the garlic. Hindi na po tayo maglalagay ng onion sa ating sauce para hindi ito agad mapanis. Pagkatapos, pwede na nating ilagay ang shrimp broth. Ito yung pinakulong tinadtad na shrimp head. Chinap lang natin yung mga shrimp head kanina. Pagkatapos, naglagay tayo ng 1 cup ng tubig at pinakulo ito. Kapag kumukulo na, maglagay ulit tayo ng 2 shrimp cubes. Let it simmer. Pagkatapos, maglagay tayo ng 8 cups of water. Ngayon naman, gawin muna natin yung ating pampalapot. Ilagay na natin yung natitirang 2 cups of water sa ating 1 1/2 cup of cornstarch. I-mix natin ito until mawala na yung lumps sa ating slurry. Pagkatapos, habang kumukulo ang ating sauce, dahan-dahan nating ilagay ang ating slurry. I-mix ito kaagad para hindi ito mamuo.
Continue stirring until maging smooth na ang ating sauce. Ayan, pwede na to. Pwede na nating buuin ang ating Pancit Palabok. Pero bago yan, magpakulo muna tayo ng tubig. Ibabad muna natin ang noodles for at least 30 to 60 seconds. Ayan, heto na po ang ating napakasarap na Pancit Palabok. Thank you very much for watching.